Hello, what's up mga bossing? Papakita ko lang aking tools for vulcanizing or DIY. Ito nga pala ang aking assemble na yan. May piston, C-clamp, may lata dito, lalagay dito siya, iipitin dyan. Pambomba, hand pump, tire spoon, yan, ito, dalawa siya. Ito, pantanggal ng barbula. Siyempre may kilalighter, alagay dito, gunting at tire patch. Yan, ito ang aking pang vulcanizing. Ito hand pump, tire patch, improvise